ko. Para mapuyat ko kayo. Sige. Ang papuyat Ay, namin. may bagong baba pa dito. May hinihintay silang kakampi nila. 3 na sila. 4 na. May bakyan pa na. May bakyan. Meron? The airdrop is coming. Hindi ko gapang ba ako makikita ko? Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in 1 minute. Huwag mo lang ako. Tingnan mo, babaw. Umalis na. Putik ang dami nila. Ang dami dito sa akin, oh. Mami. Umalis na sila, Shi. Umalis na. Putik, may nagpaiwan pa isa. Hindi na lang. The airdrop is coming. Ako ba kayong dalawa? Your teammate has scanned your dog tag. Madam, sa likod. Labon lang yung aso. Ako sa likod ko. Dalawa, bagong baba. Bala. Ayoko na. Dalawa. Ayos ako dito. Airdrop has been delivered. Tatlo. Ang dami. Bagong baba. Sa likod, sa harap, sa kanan. Yan na pa, pusang ka na yan. Nagbalikan eh. May tao dito sa Daming akin. bumalik. Okay, Jim. Ang daming bumalik sa gamit niyo. Ang daming tao din. The revived flight will arrive in 1 minute. Okay, may tao ko dito sa akin. Kaging tinuro pa ako. Kumbala, takbo! Hello. Nasa kasi. Ano yun na naglalagaw? Hindi ko nakita. Get the dog Visit tag na and yun. help them return to the Sayang. battle. Chip terminal is almost ready. So epic. Dami din sa'yo. Papasok sila ng lahat. 3 seconds. Bagbara ka na. Safe zone is collapsing. Your teammate is on The airdrop is coming. May naiwan pang isa dun sa... Pating airdrop kasabay. incoming. Yun na. Sa likod mo siya. May nagbabarilan sila. Airdrop Sandwich ka has been dyan. delivered. Kasi naman, Get the dog tag. Skill chip ready for delivery. May napatay akong bot dyan, dear, sa dulo. 1 minute. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive. May napatay akong bot dyan kanina. Nasa ball. ang ina mo ka. Huli ka.
Ayun, nasa. Nasa harap na. Umabot pa, gagi. Your teammate is on the revive flight. Ay, mabot pa ako. Saan nagpapatalon dito? Enemy vehicle's nearly done. May napatay pa kayo. May kasabay ata ako. Wala. Your teammate has been Oh, killed. mali ko lang. Sa inyo pa lang mas maraming kalaban dito. Down to the last 5 teams. Your Oh, saan teammate has pala na been killed. M21 ako sa taas. Oh, kita pag baba eh. Wala tayong bahala, gagi. Kaya na si Rishi sa likod. Naka-sniper pa dyan. Teammate has been killed. Ayan. Yan. Yung pumatay sa amin kanina. So, again, dami. Airdrop incoming. Ay, sige, Senos. Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. Hinahabol ka na. Tumak mo. Meron talaga, pre, pag hinahabol eh. Mabilis The tumakbo eh. safe zone is collapsing. Ayun na, Ko, sa harap boys. mo. Madaming bala dun, madaming kinetic din ako. Hinamo ka na. Na, boys. Narinig yung putok Take care, ng shotgun. Sa tayo baril eh, takbo na muna. Wala pa tayong bala, gagi. Wala kang bala? Walang bala. Ini-snipe ka. Hindi. AK at ay gamit mo naman yan. Diyan na sa harap mo. Meron pa pala isa doon, gagi. Shockwave pa, talasik agad eh. Ano?